Kauna-unahang rehabilitasyon ng Parungking River sa Calasiao isinagawa matapos ang mahigit isang dekada. Para sa detalye ng balita, panoorin mula kay Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Matapos ang mahigit isang dekada na pagiging barado ng Parungking River sa Calasiao dahil sa tambak na basura at mga halaman, ikinasa ang kauna-unahang River Restoration Project kahapon, Pebrero 13. Ayon sa barangay, mahigit isang dekada ng barado ang ilog sa barangay San Miguel na madalas sanhi ng pagbaha sa mga kalapit na lugar. May bagyo, kaya baha, yun, umaapaw yung ilog. Tagal na, hindi na 10 years, diba? Aniya, sa pamamagitan ng proyekto, inaasang maibabalik ang maayos na daloy ng tubig sa ilog. Initanggal na may water lily, may tinalinisan na ng kapyano, unawang. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Calasiao katuwang ang pamahalaang panlalawigan, ang dredging at palawakang paglilinis ng naturang ilog. Ayon sa pamunuan, unang hakbang pa lamang ang naturang aktibidad sa pinalawig na plano ng rehabilitasyon ng mga ilog sa bayan ng Calasiao. Kasama mula rito sa IFM News Tegupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.